Good morning everyone and this is Mars Angel Vlog and welcome to my channel. Ang vlog for today is uh, magsishare po ko ng knowledge about uh, how to uh, claim your free insurance in Unified Products and Services. Lahat po ng mga bago po na nakapag-franchise. Uh, please watch this video para po uh, may guide kayo, kayo para paano Ika-claim po yung inyong mga free insurance Ang gagawin ko today is sa laptop po ako gagawa ng uh, claim ng aking free insurance Dahil ang aking cellphone ay naka-charge Pero guys, kapag kayo po ay nasa cellphone apps Pwede rin pong ganito ang gawin nyo Since, uh, papakita ko na lang Kapag kayo po ay nasa phone, kailangan nyo po mag-download sa Play Store ng Unified. Click nyo lang yung Play Store, uh, type nyo si Unified, then download nyo. Since ako po ay nakapag-install uh, na ng aking Unified, so meron na po ako. Meron na po akong apps. So ayan na po yung apps ni Unified. Kapag ikaw ay nasa phone guys, uh, dito ka sa phone ayan, kapag meron ka ng apps ni Unified uh, meron ka ng ganito so pagbukas mo ng apps ni Unified ganito po yung makikita mo ayan po ganyan po yung makikita mo so kapag ikaw po ay nag-claim ng inyong free insurance, hindi mo na po kailangan mag-fill up ng username or password uh, kailangan mo na lang po pupunta sa online support, dito na lang po ito na lang po ang i-click mo So, dahil pupunta tayo sa Google, yung Google ang ipikot. Ah, uh, just once. Afternoon, guys. Uh, kung makikita nyo dyan, nasa Google na tayo. Ah, uh, kung nakikita nyo dyan, ito po yung uh, create e-ticket and then view existing ticket. So, guys, dahil tayo po ay Uh, mag-claim pa lang ng ating free ticket uh, free uh, insurance sa Unified. So you need to click this create a ticket. Create a ticket. And then pag after niyo mag-click noon, ito po yung lalabas sa inyong screen. Uh, after niyo Uh, mag-click nun, ito ang lalabas sa screen at ito po ay i-fill ifi up nyo guys. Kailangan nyo po ito siya i-fill up. Make sure lahat ng i-fill ifi up nyo po is tama. So, ito po yung laman nun na kailangan nyo i-fill ifi up. Ayan po. Kung nakikita nyo, may name, email, and then confirm mo yung email mo. For example, uh, ilagay natin name Maria Ligo ang email ilagay mo ang email talaga na ilagay mo diyan is yung email mo na connect dito sa inyong system sa Unified diba kapag nag-franchise ka ng Unified may email ka yun po ang ilalagay mo dito sa confirm email email naman po ito po yung confirm email ko ano yung nilagay mo diyan na email yan po yung i-fill up mo rin diyan So, kung nakikita nyo po, merong category. Ang category is marami pong pagpipilian yan. You need to click this one. And yan, lahat po ng inyong issues, kung ano po yung gusto nyo, nakikita nyo dyan. Since tayo is mag-claim tayo ng ating free insurance, ito po yung pipiliin natin, yung customer support. So, i-click natin tong customer support. Ayan, ando na po yung si customer support. May priority. Yung priority, since low ang nakalagay dyan, ilagyan natin yan ng high. And then, you need to see this one again, uh, please check, itong please check, uh, ito po yung i-check iche nyo kung saan po dyan yung inyong, uh, sa inyo ba yan account or hindi account. Ito po yung account owner, ang account owner kapag ikaw po yung may-ari ng account and then not the account owner kapag hindi ikaw ang may-ari ng account. Since ito po yung account ay sa iyo, i-click mo na lang po itong account owner. After mo mag-click niyan, ito po, yung red code. Meron mag fill up naman tayo ng red code. Yung red code po, yung yung red code natin. Every time na mag-franchise tayo ng Unified o mag-dealership tayo, may sarili po tayong red code. So ang ilalagay natin red code, yung red code natin. For example, yan ang red code. Sa message naman, so dito po kailangan uh, may tama po lahat ng information na isusulat natin dito sa message. So for example, there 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 CSR ayan kasi kailangan natin mag ano kay CSR 'di ba sumulat kay CSR ang ilagay natin dito is uh, sa baba ng there CSR is uh, I want to claim to claim my free insurance. Ayan. Sa baba na naman, ang baba niya is record. Yung record, ang ilagay mo pong record dito, yung record ng my free insurance hindi po pwedeng ibang record ang record na ilagay mo po talaga dito yung record na kung saan ka mag-claim ng free insurance mo for example ang record ng free insurance mo is itong record mo na to dito so actually kasi kapag ikaw may bagong uh, system ni unified so ikaw mismo kung ano yung record mo dito yun din talaga yung record mo dyan so i-copy mo na lang yan I-copy mo na lang po yan, uh, G9299054. So, ayan. After ng record, ito po yung uh, assured assured name. Yung assured info, yung kung sino po yung nag-apply, kung sino po yung may, bibigyan mo ng free insurance. Halimbawa, ikaw, yung may-ari nito, na system na to. So, ibig sabihin, ikaw po yung merong free insurance. For example, ang pangalan mo dahil ikaw ang owner nito is Maria Lego. Lego. And then, lagay mo po dito sa baba ng iyong record, uh, assured. Assured. First name. Ayan. video ma ano ako mag-type guys <laughs> For example Maria yung first name mo ayan assured assured's middle name ayan Make sure guys ha tama po yung nilalagay mo lahat ng information and then assured last name. Ito po yung family name mo, yung apelyedo, itong last name. So, ito po ay, bawa, go. So, ayan. And the next sa baba na naman is ilagay po natin yung birthday. Halimbawa, si Maria ay ipinanganak noong June 12, 1992. Ayan. Birthday. And then, yung anong trabaho ni Maria, occupation, lagay mo na naman dyan, occupation. For example, si Maria is teacher, police. So, ang ilagay mo dyan, teacher ba o police? Pag ikaw naman ay OFW, ang ilalagay mo dyan is, kung anong trabaho mo sa Middle East, either a, a general worker, or kung ano pa ba, DH, domestic helper, ilagay mo na lang domestic domestic helper Pwede naman Ayan Medyo ano ako domestic helper After no occupation you need to put the email address Yung email mo po email mo So kapag ang email mo kanina yung nasa taas yun na lang din pang ilalagay mo Mars Angel Angel mouse and gmail.com So, yan na lang po ang email din na ilalagay mo sa so, make sure guys, all information talaga na ilagay mo dyan is tama. Yan po yung pangalan mo. na Yung assured, ibig sabihin, ikaw po yung uh, merong free insurance. Yung pangalan na ilalagay ng CSR sa inyong insurance. Uh, after nun, kailangan mo maglagay ng beneficiary. Ang beneficiary either asawa, anak, or nanay. So, ayan po ilagay mo po sa baba niyan, beneficiaries. Ganun din po first name first name. Halimbawa, ang beneficiary mo is yung anak mo, Leia. And then beneficiary na naman po, Benefish beneficiaries. Medyo mabagal ako mag-type kasi nasa phone. Beneficiaries middle name. Ilagay mo naman po is go. Sa baba na naman, benefit, Bene first last name ito yung apelyido ng inyong anak for example is anak mo ah uh, go itong middle name para rilian no ayan so yan po kailangan po lahat po ng inyong nilagay dyan sa sa loob ng inyong box na message ay correct po lahat kasi yan po na information dyan yun po ang i-apply ni CSR doon sa inyong free insurance so after nun na maglalit sumulat kayo sa CSR maglagay na lang din po kayo dito na sa baba dahil naman magpapasalamat kayo sa CSR dahil kayo po ay tinulungan thank you Ilagay mo na lang name, Maria. Lagay mo ng thank you. Then, sa baba is pangalan mo. Maria Li, Li Go. Ayan. So, after mo ng ano dyan, magsulat dyan, i-review mo po lahat nyan. Make sure tama po talaga lahat ang kung ano po yung nasulat mo dyan. After no uh, na, na review mo lahat, may nakikita kang attachment choose file. Iyan po ay wag mo na po siyang pakialaman dahil yan po ay wala kang file na ida-download diyan. Dahil ikaw lang po ay nag, nag claim ng inyong free insurance. After mo diyan, kung makikita mo po meron pong spam prevention. Ang spam prevention is uh, yung mga numbers na yan. So, need mo na lang po yan. I-copy yung mga numbers na yan. Isulat mo dito. For example, 27773. Kung ano po yung nakasulat na number dyan, yun din po yung itatype mo dito. After mo nyan, mag-fill uh, up, i-review mo na naman ulit po lahat ng mga uh, fill up mo dyan lahat. Make sure yung uh, spelling ng mga names, lahat po ay correct. After mo mag-fill up nyan at na-check mo na, i-submit mo po yung e-ticket dito. Submit ticket. Pag-submit mo po nyan, So, ayan guys, after natin i-click yung submit kanina, may lalabas na ganitong number. May lalabas na ganitong uh, number sa ating screen, yung ID. Ayan po, yung success, nagiging success yung submit natin ng e-ticket kanina. May nakikita kayong success and then your e-ticket has been successfully submitted. Ito po yung, yung reference ID. Yan po ay ikakopy nyo po yan. Ikakopy po ito. Ikakopy natin ito. Kailangan nyo ikaka-copy po ito. or isusulat nyo po, isusulat nyo po ito sa papel. For example, ah, uh, kailangan po kasi talaga to siyang i- copy dahil ito po ang gagamitin natin para i-check natin kung nagreply na ba yung CHR sa atin. So, ayan po yung ating uh, reference ID. Kapag tayo po ay uh, i-check na natin kung kung may reply na ba si CSR pupunta lang po tayo So ayan guys kapag uh, tapos na po tayo doon kanina sa fill up natin at gusto natin ma-check mache kapag nagreply na po si CSR so you need to go to your apps again here unified products and services mm, di ba may reference ID tayo kanina so mayroon na naman po pupunta na naman po tayo dito sa online online support After ng online support, i-click lang yung Google Chrome. Ayan, kung nakikita nyo, di ba kanina dito tayo pumunta sa Create e-ticket at saka meron din dito yung View Existing Ticket. Itong Create e-ticket kanina dyan tayo pumunta para mag-fill up ng ating uh, claim sa ating free insurance. Dahil po tapos na tayo dyan at may reference ID number na po tayong sinave kanina, kailangan po natin dito po pumunta sa View Existing ticket. Click lang po natin yan. Ayan. Pag after click, uh, meron po tayong makikita ng ganun, uh, ng reference ID. So, yung reference ID na kanina na sinabi ko pong kailangan na kailangan isulat or i-copy para kasi need talaga yon So, yun po ang ilalagay mo dito. For example, yun kanina is L 6 Z dash one three kung ano po yung mga nakasulat doon follow nyo po talaga big letters big letters is big letters small letters is small letters then 1 B 4 8 So yan kanina yung ating uh, tawag doon reference ID so i-view natin yan either nagreply na sa si CSR o hindi pa Ayan So kapag uh, after natin uh, gumawa noon kapag uh, nakareply na si CCSR, dito po makikita natin lahat. Ayan, kasi yun po yung, halimbawa, ah, ayan, new kasi siya kanina. So, dito mo makikita po yung lahat-lahat kung nagreply sa so CCSR, si So, since yung ginawa ko kanina is sample, so walang uh, ano na question talaga is kaya hindi ata nagreply si CSR. Or kung approve na yun, dito mo rin po makikita yun. So, you need to save ang reference ID po number para yun po ang uh, way para makita natin yung reply po ni CSR so ayan lang po yung isishare ko sa inyo para sa mga baguhan uh, you need to watch this video para ito po yung way uh, isa sa mga mga magtuturo sa inyo kung paano po kayo mag-claim ng inyong free insurance So maraming maraming salamat po. Sana po may matutunan kayo ulit sa aking bagong video. Uh, kung nagustuhan nyo po ito, please uh, like the thumbs up button para naman po sa aking mga bagong bagong para naman po sa aking mga bagong bagong viewers uh, please uh, paki-subscribe yung aking uh, channel para lagi po kayong updated ng aking mga new videos. So ayan po maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless.